Good morning mga katik. Dito tayo ngayon sa Palladium, no? Loob sa may Shoe Boulevard. Meron tayong i-check na washing machine. So tara, pasukin na natin. Ito pala mga katik, ito yung washing. So ang problema niya, Samsung top load. Ang problema niya, wala siyang power. So i-check na natin ngayon. So tara. So ito mga katik, na check na natin. Ito yung connection niya. Ito yung papunta dito sa loob. White at saka black na wire. Ito yung papunta rito. Sinukatan natin. Meron tayong nakuhang 220. Ayan, 220. Ibig sabihin, okay yung supply. Ang problema yung itong board na mismo. So ito yung kailangan makatik palitan. So tatry din natin i-repair to. So yan yung problema makatik. Yung kanyang electronic board. So update ko kayo mga katik sa unit na to, kung ma-repair natin or palitan natin ang board. 2 days later. So magandang araw sa inyo mga katik. Update pala mga katik sa Samsung na yung pinulot natin na board. Ito mga katik, okay na siya. Ikakabit na natin. Ito. Bali yung naging sira niya mga katik, itong kanyang power supply. Itong kanyang power supply, ito yung naging problema niya. Ito yung luma. Ito na yung pinalitan natin. So isang tatanggal lang yan dyan mga katik. Nakaganyan lang yan. Ganyan. Sungkitin nyo lang. May nabibili nito mga katik sa natin. So yan mga katik, ikabit na natin, no? Ititesting na natin. Diba, may power na. Yan na. Spin natin. Ayan. So working na siya mga katik, no? Ito lang yung pinalitan natin. Hintayin natin umikot. So yan mga katik, okay na. Wow! So case close na tayo, no? Yun lang yung problema niya. So bago pala natin tapusin yung ating video, shoutout pala kay Dan Samano, isang mahusay, magaling na head technician. Siya yung nagbigay sa atin ng client na to. Siya yung nag-recommend sa atin sa client na to. So salamat sa inyong panonood mga katik, at sana may natutunan kayo, at bisitahin nyo naman yung aking Facebook and YouTube channel. Yung aking YouTube channel ay ganun din, Jade Caps, at yung Facebook page ay same din yung pangalan. So see you sa ating next vlog. Bye bye.